Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang ug Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. At mga ka-asenso, andito na naman po ang inyong Clara Tita. Samahan niyo po ako ngayon sa napakagandang episode ng ating programang Tantararan! AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. O ayan ha, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo mga ka-asenso mula dyan sa Visayas at dito sa Mindanao at pwede na rin dyan sa Luzon dahil tayo po ay napapanood live sa ating Facebook page na AgriSenso sa Agrikultura. Ganon din po ang ating King's Radio Stations na abot po tayo sa dyan banda sa may Iloilo. Oo, sa mga nakikinig dyan sa may Banate, Iloilo, sa may Oton, Iloilo, Pasig City, Lambunaw, Iloilo. Hello po sa inyong lahat. At dito naman po sa may bandang Negros Oriental, ang sa may Hibalalod, Negros Oriental, Tayasan, saan pa ba? Shaton, Negros Oriental, hello din po sa inyong lahat. At dito sa may Cebu Province, yung mga nakikinig sa ating King's Radio, sa may Sambuan, Cebu, Badyan, Cebu, saan pa ba? Oo, ano naman, text lang kayo ha para ma-shoutout natin. At saka ganun din pa dito sa mga nanonood sa ating live yan sa Facebook page. Chat mo kayo kung saan para alam natin kung hanggang saan aabot ang ating programang AgriSenso. Okay? At napaka-special po na araw na ito dahil may mga iba't iba po tayong mga topics na i-discuss mula po sa ating Agri Unique Chika at saka sa ating Agri Balita ngayong araw na ito. At sa mga nais pong magtanong or may mga clarifications po or gusto niyo pong i-topic natin or i-discuss natin, huwag po kayong mahiyang mag-comment dito sa ating live. Isulat niyo po dyan yung mga gusto niyo pong sabihin or gusto niyo ipapadiscuss natin sa ating mga resource persons. Wala pang problema yan ha. Message lang kayo or i-chat niyo po. Or i-text niyo sa ating King's Radio hotline na 0966-844-0130. Okay? At don't forget also to share our live sa ating Facebook page, diba? Share naman. Share naman kayo dyan. Ayan po. Okay, sige, wag na siguro nating patagalin pa dahil ready na ang ating ka-farming at ka-content creator na si Sir Jade Batawam po. And speaking of ka-farming, angat ka, nakalimutan ko tayo din po pala ay naka-live din sa page ng ka-farming angat ka. Ganun din sa Damdamag Digital Media. And later on, meron tayong replay sa Regional News Group or RNG Luzon. Corrected by? Yes indeed. Oo. Yan, mapapanood tayo later on ng mga 4 p.m. yan sa RNG Luzon. Okay? Ayan, thank you so much sa lahat po talaga ng mga nanonood. Maraming salamat. Alam nyo, mahirap pong magsalita dito on air kasi iba kasi yung nagsasalita ka na face-to-face, diba? Dito po kasi on air, hindi namin nakikita ang inyong mga reaksyon, hindi ko nakikita kung tawag dito, meron ba kayong violent reaction or meron ba or nasisiyahan ba kayo sa mga pinagsasabi ko? Kaya po, ini-imagine ko na lang po kung ano yung posisyon ngayon ninyo, kung saan kayo nakikinig ngayon, kung nanonood ba kayo ngayon sa live or nakikinig kayo sa ating mga radio stations kung saan po tayo naka-hook up ngayon. Okay? Pero ganun pa man, sisikapin po ng inyong lingkod na si Clara Tita na yung kanya pong ma-share sa inyo ay kapupulutan po din yun ng aral at pwede nyo pong may apply. Lalang-lalo na kung kayo po ay nagbabalak pa lang na mag-alaga ng hayop sa bukid, magtanim ng mga gulay o kahit ano pa, o diba? So, walang problema yan ha. Dito na po kayo tumutok sa ating AgriSenso. Kahit ilang minuto lamang ito, I'm sure na bubusugin ko kayo sa ating mga discussions. Okay? So,
Ayan, ready na ang ating ka-farming at ka-content creator, Sir Jid. Ano po ba ang mga pwede nating pagkakaabalahan dyan sa ating mga bukirin? Bored ba kayo dyan? O huwag kayong mag-alala. Dahil meron kayo pwedeng pagkakaabalahan kung kayo po ay andyan sa inyong mga bukid. Okay? Ayan, roll with me, Orna. Magandang araw po. Tara, ikot tayo dito sa aming munting pinagkakabalahan dito sa aming bukid. Let's go! Pagkagising sa umaga, paglabas ng bahay, bumubugad agad sa amin ng mga kasaba na nakakalat dahil yan yung mga nagiging pangmerienda ng mga alaga namin. Binabalik-balikan niya ng mga manok, ng mga pabo, ng aming mga gansa, iba pang mga alaga namin ditong naka-free range lamang sa aming silong. At dito naman, andito naman yung mga rabbit natin na napakalakas kumain din ng mga damo at minsan binibigyan din namin sila ng mga feeds or depende kung anong mga available na pagkain nila. Wherein dito sa rabbit, maging mga damo ay pwedeng-pwede na sa kanila. Maganda pa yung mga dumi ng rabbit, napakaganda rin, napakaganda ng benepisyo. Ang gandang pang fertilizer, organic fertilizer sa ating mga tanim. No, kahit konting rabbit lang yan pero malaking tulong na yan. Habang yung ibang manok namin ay nasa paligid na rin, sila ay nakatira din kasi dyan sa labas na rin ng aming lambat. Yung iba'y nakatira sa mga puno. No, merong mangustin dito ngay ang dami na ring bunga. No, kaya lang maliliit pa. Dito ngay may manok pa rin tayo dyan sa mangustin nakatira. So, yan yung mga ugali ng mga native chicken namin na kung saan-saan lamang sila tumitira. No, maging sa puno ng mangustin. Yung ibang manok naman na pumapasok sa net ay nandun naman sa loob ng kanilang pabahay. So, itong iba na ayaw nang pumasok doon sa loob ng pabahay nila at gusto sa labas na mismo, hinahayaan na lang namin. No, dahil nga sila yung mga native naman. Yun naman ang talagang natural sa kanila. So, dito lang, meron tayong net dito. Yan, inaangat ko lang siya. Tuwing umaga, tuwing hapon naman, sinasarado din namin yan. So yan yung simpleng paraan namin at may itik sa loob. Yung ibang manok nasa loob, may mga itik. No, yan yung ating simpleng kulungan dito. No, pre-range din sila sa loob at binuksan natin para mas marami pa rin sila makain. Mga damo, mga insekto at meron din kami mga tinatanim na mga pampakain ng mga alaga namin katulad ng azola. No, may mga azola kaming tanim. Ay tinabunan lang namin kasi prone din sa init ng araw. So may mga azola tayong tanim, tinabunan natin. Tapos may mga saging, kung ano-anong pwede na lang na itanim sa likod habang yung mga manok ay nandiyan nakapaligid. Dagdag shade na rin siya sa paligid. So ay napaligiran din ang aming maliit na kulungan ng hayop nitong mga Madre de Cacao at may mga prutas din, no. May mangga nga kami, nilagyan din namin yan ng fertilizer. Dumi ng manok, pero dati yung mga dumi ng rabbit. Sa kabilang banda naman, nilagyan ko rin ng dumi ng rabbit. Yan, kasi napakaganda rin fertilizer niyan. Kaya ang bilis lumaki nitong mangga namin na tinanim. No, habang sa kabila naman, sa loob, meron din tayong azola. Ay, kaya lang ito. Ayan. Palabas yung azola, buti hindi siya na, nasira yung lagayan natin ng azola. So, ayusin pa namin yan. So, ganyan dito. Minsan pagising sa umaga, may mga nakikita tayo na kailangan ding ayusin. No. Minsan kasi napapasok din ng manok. Although napalibutan naman yan ng net din para sigurado. So yung mga baboy na may nandito sa loob. So hindi man natin masyadong iyan at sobrang aga pa. At hindi pa natin masyadong nalilinis. Habang may mga sisiw din kami naka-brooder kasi may ibang manok namin, inahing manok, kunti lang yung sisiw. So kinukuha namin yung mga sisiw, binubrooder na lang namin para bumalik sila sa pangingitlog. May kasama rin itong maliit na sisiw ng pabo. Yung isang yan, yun yung pabo. O yan, pabo. Itong iba naman, mga sisiw ng manok ito. No, so ito yung mga nababasa yung itlog, kaya ang napipisa, isang piraso na lang, dalawa. So ganun-ganun lang. Kaya kailangan ding ihiwalay agad. No? So maging dito man, may kasaba, may mga gabi din na tinatanim namin para pandagdag rin na pampakain sa mga alaga. Tapos sa aming munting maliit na lagay ng hayop ay meron din tayong kunting pintuan dito na napaka DIY lang. No, napaka simpleng pintuan. Sa pagpasok ay nandito ang mga pabahay naman namin. Meron tayong manok na nagalimlim. May manok kaming nagalimlim. Yan. At dyan sa loob meron pa ring iba. So doon sa kabila, yung bahay naman ng manok namin. Tapos meron pa tayong bahay ng gansa dito.
na tinirhan na rin ng manok. Kasi yung gansa, pagka pinasok na sila dito sa loob, ay palaboy-laboy na lang sila kung saan-saan na lang sila pumupunta. O yan, tulad ngayon, puntahan natin yung gansa, kung saan sila naroroon. So yung mga gansa na may palaboy-laboy na lamang kung saan-saan. Yan. So, ayun o. Pag nakikita kami ay lumalapit. Habang yung mga pabo naman, ay ito naman yung mga pabo. Ang mga pabo naman namin, mayroon tayong simpleng pabahay na nakayari sa kawayan na palibutan, tapos yung bubong ay nipa, no? So tuwing hapon sinasarado namin yung bahay ng pabo habang sila ay nasa loob na para secured, hindi sila mapasok ng ibang predators. Tapos may mga sisiw kami na ngayon ay nasa loob ng karton. Yan, sa mga sisiw, no, binibigyan natin yan ng Intenso Plus. So may mga sisiw kami. Ayan, mainit-init pa. Nililigpit namin tuwing hapon. Ayan o. Ayan, malaki na yan. May medyo maliit din kaming hinalo. Ayan. So naka-brooding sila. Nasa loob lang sila ng karton para medyo di sila lamigin tuwing gabi. Tapos kapakawalan din yan maya-maya dito. Habang binibigyan natin ng chick booster. Tapos Intenso Plus na vitamin sinalo dun sa tubig inumin nila. So simpleng paraan. Tapos dun sa mga pabong malalaki, binibigyan namin yan, naluan natin ng King's Vita Plus yung kanilang tubigan naman para sila lumakas ang kanilang immune system. Dito yung pinakamaingay din dito itong gansa namin. Ayan o. Matatapang ang gansa at sila yung pinakamaingay. So ngayon ibuksan naman natin itong pabo na para sila naman ay makahinga-hinga na dito sa labas. So dito mga breeder namin pabo, mga inahing pabo. Itong mga lalaking pabo namin, mga karamihan dito ay galing na sa barter. May man nakipag-barter para pampalahi nila sa kanilang mga pabo at maiwasan yung inbreeding. No, pabor din sa amin para meron ding ibang lahi naman na makapagpapalahi doon sa mga pabo namin. At yun na rin, maiwasan natin yung inbreeding. So, yung mga pabo ay napaganda rin naman ng mga pabo, kumakain ng mga damo. Actually, maging gansa. No, nakain din sila ng mga damo. Yan, malaking tulong din yung damo sa kanila. Mga insekto at yung mga patuka natin sa kanila. Ayan, kita-kita na ngayon ang magandang umaga. Lumabas na yung malagold na sinag ng araw. So, ganyan dito sa bukid tuwing umaga. Ayan yung ginagawa namin. Pagkalabas sa bahay, ay diretso agad dito sa mga alagang hayop. Pinapakulan ko na rin maaga-aga para makalanghap din sila ng preskong umaga. At dito sa loob ng aming lagayan ng mga pabo, yan. Sa loob ng aming lagayan ng pabo, nililinis din natin. Tinitanggal ko yung inamawer ko. Ito nung nakaraan yung mga kugon na lumalaki na dito. Kasi nagiging nagiging itlogan ng mga pabo. Ayaw na nila mga itlog doon sa kanilang pugad. No, nandun na sila sa ilalim ng mga kugon. Ang problema kasi noon ay kapag nag-ulan, nababasa. Kapag di na malayan, di natin nababantayan yung itlogan nila kung saan sila nangingitlog, nababasa. No, nababasa yung itlog at doon na nagkukos na marami ang hindi na pipisa or minsan kaunti lamang yung napisa. So kailangan yun. Kasi ang mga pabo kung saan-saan din sila nangingitlog sa damuhan. No, may mga nangingitlog sa minsan nga kahit medyo malinis-linis na lugar nangingitlog din sila. So ang advantage na lang ng medyo malinis na kasi madali nang mahanap. Pag nag-iikot-ikot tayo, madali natin makita. Dati madamo, baka mamaya pinagmugaran na rin pala ng ahas. So maigi nang medyo malinis-linis na. Tsaka yung bagong tubo naman ng mga dahon ng kugon ay kinakain din ng mga pabo. No, kay laki ng tulong din. So dito lang sa mga pabo, tulad nito nagpapastol tayo maaga-aga sa kanila. So dito na may nagbibigay rin kami ng pampurga. Kailangan purgahin din natin itong mga pabo. Isa-isa yan. No? Ginagamit namin pampurga yung worms to go. Worms to go kasi meron na siyang albendazole, meron din siyang praziquantel. Kaya napakaganda niyang pampurga. Double action, kumbaga. Talagang tanggal bulate, all bulatigo, sabi nga nila. Yan, bulate, yung mga ibang pang mga parasites sa kanilang katawan
No, hindi lang yan pinapatulog, kundi talagang pinapatay ng worms tugo yan. Yung mga bulate sa kanilang katawan. Ayan, no. So dito naman, may panahon din actually, pabago-bago ang klima. So sa amin na lang aming nagiging paraan. So talagang nagbibigay ako ng vitamins, no? Everyday yan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, binibigay kong vitamin sa kanila. Lalo na kapag init, tapos biglang ulan, nako, maraming madadaling alaga natin yan kapag mahina-hina yung alaga natin. No, kaya lalo na dito, na free range sila. So, hindi namin kontrolado lahat ng galaw nila. Minsan umiinom sila kung saan-saan. O, kailangan talaga malakas immune system. No, bago magkasakit, ay iniiwasan na natin actually magkasakit. Hindi na natin inaantay na magkasakit pa. No, panahon man na talagang andyan yung sakit, so kailangan din natin gamutin. So, actually, naka-ready rin tayo dyan. Meron na rin tayong mga Panamox dyan, Panamox Forte, no? Para pwede nating ihalo dun sa tubig inumin up to 5 days. Doon sa mga sisiw, no? Sa mga malalaki naman, nandyan din yung Panamox Caplet. Actually, yung Panamox Forte, pwede rin yun sa mga malalaki nating manok, malalaking pabo. No? Yan yung ginagamit namin. Yung Panamox Caplet naman, doon sa manok na madaling hulihin, no, pinapainom yun manual kasi yun ay itsurang kaplet. So, yung binibigay namin naman dito sa mga alaga namin kapag sila may mga sakit. Yung mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuraysa, paul kulera. No, yung mga sakit ng alaga natin usual. Yan lang agad ang ating panangga. Yan yung pinakamabisa nating nasubukan din. Panamox Caplet. No? At Panamox Forte. Panamox Forte, yan ay powder. Water soluble yan. Pwede mong ihalo sa tubig inumin. Panamox Caplet, surang tablet, pinapainom yan manually dun sa alaga na may mga sakit. So, yung mga ginagamit natin. At talagang napakalaking tulong din namin. Actually, dun sa biik nga namin, may biik kami nagka-diarrhea. Ayan lang din yung aming panangga. No? Panamox Forte. Halo namin sa kunting tubig lang. Yung Panamox Forte na powder. Ayun yung pinapainom namin dun sa biik. Minsan isang group ng biik, may isa dyan na pansin namin may diarrhea, lahat na sila pinapainom namin para sigurado na. No, so far naman kay laking tulong. Dati kasi yung mga biik namin, no, kapag napabayaan silang may diarrhea, namamatay, sobrang nasasayang. So ginagawa namin, pinapainom namin agad ng Panamox Forte. So far sa ngayon na meron na kaming laging Panamox Forte, wala nang namamatay pang biik. No, kasi napapagaling din agad dahil dun sa napaka-epektibo rin naman itong Panamox Forte. So yan yung mga ginagamit natin dito. At tandaan natin, mas maigi na rin na hindi sana muna magkasakit yung alaga. No? Mas maganda na palakasin natin ang immune system. Yung amin, yung King's Vita Plus naman yung pampalakas namin sa kanilang immune system. No? Tsaka pampatibay sa kanila laban sa sakit. Kasi nakakatakot pag may sakit yung alaga. Ito, tulad nito, nagpabo tayo, namumuhunan din tayo. Kapag ka nagkasakit yan, nangamatay yan, sobrang nasasayang naman yung ating pinaghirapan, ating pamumuhunan. Kaya't maigi na wag nating sobrang tipirin naman kung maliit na bagay lang naman yung vitamins. Kasi yung isang King's Vita Plus na powder, no, kahit ihalo mo yan sa feeds, sa isang sakong feeds, ay pwede na yan. Yung King's Vita Plus powder yon. No, isang sakong feeds, kaya nang ihalo yan sa isang sakong feeds, isang pakete. So, tagal na rin maubos. No, kung isang piraso lang alaga natin, 2 piraso na makabutin pa 3 buwan yung iyong 100 pesos worth na vitamins na hinalo sa pagkain ng alaga. No, or pwede naman na per kilo-kilo lang, isang kutsara halo dun sa 3 kilo na feeds, no? Halo mo isang kutsarang King's Vita Plus, ayun pakain mo sa iyong alaga, ay napakaganda na ng epekto. Tapos kinabukasan o sunod na araw, depende rin, pwede rin every other day, pwede rin every day. No? Depende sa obserbasyon mo kung kailangan talaga na araw-arawin o maigi ng araw-arawin para mas safe talaga sila. Yan lang naman yung ating ginagamit na pananggarin. Ang King's Vita Plus kasi, kaya yan din ang talagang gusto kong ihalo sa pagkain or sa inumin ng alaga namin. No? Pwede siya sa mga alagang pabo, sa manok, pwede sa pato, sa itik, sa gansa, no? Pwede rin siya dun sa ating mga aso, no? Sa kambing, sa baka, kalabaw, pwede rin siya, no? Napakadaming alagang hayop ang pwede nating bigyan ng King's Vita Plus, kahit yung mga sisiw natin, no? Pwede rin ng King's Vita Plus. Tapos ang dami niyang mga sangkap, nandiyan yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes na kailangan ng alaga natin.
mga essential elements, mga calcium, D3, enzymes, probiotics, para mas maganda yung pangingitlog ng alaga, no, mas makapal yung shell, mas mas nangingitlog sila dahil dun sa sapat na nakukuha nila yung nutrisyon na kailangan nila, no, nasa King's Vita Plus na. Kaya talagang tuloy-tuloy na kami na tumatangkilik ng King's Vita Plus. No, more than 5 years na rin ang King's Vita Plus, at yan din ay registered yan sa Bureau of Animal Industry, sa numerong VDA-PM 18099. Kaya tayo nakatiyak na yung mga sangkap dyan ay pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. Kaya King's Vita Plus Animal Feed Supplement aming nagamit. Yan naman ay nabibili sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply nationwide, or kung ayaw natin lumabas ng bahay, nandyan din naman ang cash on delivery, no, via LBC, PM kayo sa amin, assist namin kayo pagdating dyan. So yan yung simpleng pamamaraan din namin dito sa pag-alaga namin ng mga hayop, no. At yun, tanim, tapos vitamins, alaga, yung King's Vita Plus, tapos yan, mag-alaga tayong hayop. Dahan-dahan lang, konti-konti muna, habang tumatagal, pag nakuha na natin yung mga technique dyan, mga diskarte dyan, ay paramihin na natin, no, para di tayo mainip. Kasi mas maganda pag sobrang dami na nila, enjoy na enjoy ka rin tuwing umaga, nakita mo sila. No, tanim ka lang ng maraming pananim na kinakain din nila para hindi ka naman todo-todo sa gasto sa laki ng commercial, sa mahal ng commercial feeds. Maganda mag-formulate tayo ng ating sariling pagkain sa mga alaga natin. No, so yun yung aming pamamaraan dito. So yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Happy farming po. Ano ba nangyari sa aking video? Parang ano yun. Hindi siya pantay. Ayan, thank you so much, Sir Jid. Dati ka farming angat ka content creator. So, iba talaga pag meron kayang spacious na lugar, bakanting lupa sa iyong bukirin. At kahit hindi naman masyadong spacious, o 'di ba? As long as merong bakante na pwede ninyong paglagyan ninyong mga aalagaan po ng mga hayop, kahit mga manok, o 'di ba? Mga bibe, gansa, o pato, okay na po yun siya as long as meron po kayong pagkakaabalahan dyan po sa inyong booking. Huwag po puro cellphone lang. Wala pong nabubuhay na puro cellphone lang. So, iba talaga po kung meron kayong inaalagaan tapos pwede nyo pong pagkakitaan. So, kung kayo po ay nag-aalaga ng mga hayop, gawin nyo pong ka-partner sa inyong pag-aalaga ng hayop ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay? Yan po ang ating vitamina na halos kompleto na po andyan na po sa King's Vita Plus. Murang-mura lang and at the same time, nariyan na po lahat ng mga vitamina na kaya pong na pwede po natin na ibigay sa kahit anumang klaseng hayop ng pwede baboy, manok, baka, kalabaw, kambing, pwede po yan sa ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay? At mula po sa ating Agri-Unique Chika, punta na po tayo dito sa ating Agri-Balita. Okay? Ang ating Agri-Balita ay wala pong naibigay sa atin ngayon ang ating Inday Badyang, pero meron po siyang isinend sa atin. Ha? Isinend sa atin na balita. So, ako po yung magbabasa. Ayan, umabot na po sa 13 million pesos ang kita ng kadiwa ng Pangulo. Wow, 13 million! Pumalo na sa higit 13 million pesos ang kita ng kadiwa ng Pangulo Store sa iba't ibang lugar sa bansa. Simula noong July 1, 2022 hanggang May 29, 2023. Pinakamalaking halaga dito ay nagmula sa Kadiwa Stores sa Limay, Bataan, kung saan pumalo sa 1.6 million pesos ang benta. Base sa impormasyon ng Department of Agriculture, nasa 335 na ang regular na Kadiwa Stores ng Pangulo sa bansa. Nasa 264 naman ang mga Kadiwa on Wheels at Kadiwa Pop-up Stores na ni-request o yung walang permanenteng schedule. Okay? So, meron pong permanent na schedule ang Kadiwa on Wheels. Okay, pero meron din po silang mga Kadiwa Pop-up Stores, yung mga magre-request po ng mga LGU or lugar na pwede pong magbenta doon ang ating mga local farmers through DA. So, meron din pong mga ganoon na set up. Okay? Kaugnay nito,
una nang tiniyak ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ang DA patuloy sa paghanap ng paraan upang mapalakas pa ang produksyon ng agri-sector sa bansa. Para sa pagpapatuloy ng operasyon ng Kadiwa stores, lalo't ang produksyon at supply anya ng ang hamong kinakaharap ng programa. Uy, meron din palang mga challenges ang Kadiwa. So, ibig sabihin yan, yung ating pong mga local farmers, wag po silang mawalan ng pag-asa kasi yun din kasi yung problem ng ating mga local farmers na nahihirapan silang i-market yung kanilang mga produkto, okay? Nahihirapan silang i-market kasi bukod sa, for example, mahirap po yung transportation mula sa kanilang bukid papunta po doon sa poblasyon o sa palengke. Yung iba sa ating mga local farmers, naglalakad lang yan sila kasi hindi pa kayang abutin ng mga sasakyan yung kanilang farm. So, ang ginagawa nila ay kung meron po silang mga alagang kabayo o kalabaw, yun po yung tumutulong sa kanila na mag-transport or mag-transfer din ang kanilang mga products mula sa bukid papunta po sa poblasyon, papunta po sa mga palengke. Isa din yan sa mga hamon. So, that's why I'm sure ng ating government naman ay ginagawa na nila ng paraan na mas maparami pa o mas mapalapad pa ang itong project na Farm to Market Road kasi malaking tulong po talaga yan siya sa ating mga magsasaka. So, in terms naman po sa lack of supply, kasi meron din talagang challenges ngayon ng ating mga local farmers dahil nahihirapan sila sa pagtatanim. Isa sa mga factor dito ay yung pabago-bago ang panahon, yung malakas ang ulan, yung area nila ay parating binabaha, yung kondisyon ng kanilang lupa ay hindi ganun kaganda kaya naapektuhan yung kanilang produksyon ng kanilang mga tanim. May mga ganong factors. Importante po talaga na kung kayo po ay mga nagtatanim, yung ating mga magsasaka ay meron po silang sapat na kaalaman doon sa kanilang ginagawa para any adjustments na pwedeng gawin nila ay pwede agad nilang mai-apply doon sa kanilang pagsasaka. 'Di ba? Para hindi sila gaano malugi ng malaki. Kaya isa din kasi talaga sa mga nakakapag-discourage ng ating mga farmers, yung masyadong malaki yung kanilang lugi. Mas malaki pa yung nila na kapital kaysa po doon sa income na nakukuha nila. Okay? So, yun po yun po ang layunin ng AgriSenso na wag po kayong mawalan ng pag-asa dahil yung inyo pong kontribusyon sa food security ng ating bansa ay napakalaki po talaga. Kung wala pong biruin niyo kung walang mga magsasaka, walang mga hog raisers, walang mga chicken breeders, chicken raisers, mga nagba-backyard farming, saan kaya tayo kukuha ng pagkain, di ba? Na lalong-lalo na kung tayo ay busy naman sa pagtatrabaho ng ibang trabaho at walang nagbibigay nagsusupply ng pagkain sa atin. No, yan ang mahirap. Diba? Mahirap na mahirap yan. So, yan sana po ay magpatuloy pa ng mas marami pang mga taon ang ating Kadiwa on wheels, ang ating Kadiwa stores para po ay mas marami pa pong mga local farmers ang masiservisyohan or matulungan po ng ganitong programa ng ating Department of Agriculture. Okay? So, ayan po ang ating agribalita sa oras na ito. Yan, thank you so much sa ating Inday Bajang. Okay? So, sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan po available ang ating produktong King's Vita Plus, sa mga taga Panabo City, taga Davao del Norte, andyan po yan. Available po yan sa inyong mga Agrovet stores. Punta po kayo sa mga Agrovet stores para po ay makabili kayo ng ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ganon din po ang ating Panamox Tablet at Panamox Forte. Okay, shout out ko lang yung ating mga taga-sales dyan na naglilibot po sa Panabo City. So sa mga nagnanais po na magpalitrato sa ating Kings Radio mobile billboard, nasa Panabo City po sila Adrian at Kuya Jerry. At ganoon din sila Jessie. Andyan po sila ngayon sa Panabo City. Particular, I think, dyan sa may Tadeco Road. So kung gusto niyo po manalo ng 100 pesos GCash load, hanapin niyo po, andyan po sila ngayon, magpalitrato na po kayo sa ating Kings Radio mobile billboard para po kayo ay
manalo ng GCash or GCash load, okay? Oo, i-post nyo. Pag kayo po ay nakapaglitrato na kayo doon sa ating Kings Radio mobile billboard, makikita nyo po dyan si King Kokoy Martin at si Queen Yan Pasayan sa billboard. Mag-selfie na kayo or magpalitrato kayo. Tapos, ay i-post nyo po yan sa inyong sariling Facebook. Okay? I-post nyo po sa inyong Facebook. Isulat nyo po, i-caption nyo po doon ang inyong pangalan, address, at huwag kalimutan sagutin kung bakit kayo nakikinig ng Kings Radio. And at the same time, huwag nyo kalimutan itag ang Kings Radio Philippines Facebook page at ang mga hashtag natin na Kings Radio, hashtag It's True, at hashtag Balod sa Kapalaran. So, instant win na every week. Pipili kami ng 3 winners ng ating Kings Radio Selfie Challenge. Okay? So, huwag kayong mag-alala sa mga hindi po nanalo noong last week. Meron pa kayong chance na manalo this week. So, yung mga hindi napili last week, send lang, hindi yun invalid yung mga na-send you last week kasi andyan po ang ating Kings Radio team na piliin din, of course, yung mga hindi napili last week, sila po yung mananalo this week. Okay? So, huwag kayong mag-alala. Lahat po ay magiging winners. Basta mag-send lang po kayo ng entry sa ating Kings Radio Selfie Challenge. Okay? Okay! Bukod dyan sa ating Kings Radio Selfie Challenge, meron din tayong Kings Radio Sing It to Win It. Ang daming pakulo ang Kings Radio ngayon. Ang saya-saya, diba? Kung nakikinig lang kayo dyan at gusto nyong manalo ng GCash, mag-stick talaga kayo makinig sa Kings Radio. Kasi ang daming pakulo, ang daming pa-premyo ng Kings Radio ngayon. Okay? Yan, thank you so much po sa lahat ng ating mga ka-asenso na nakikinig sa atin ngayon sa Kings Radio. Ganon din sa ating live ngayon sa ating AgriSenso sa Agrikultura. Uy, sa lahat po ng mga nanonood sa atin sa AgriSenso sa Agrikultura, kung meron po kayong Google Play Store, i-download nyo po or i-install nyo po sa inyong cellphone ng Kings Radio Philippines mobile app. Libre lamang po yan siya na may download. So, makinig po kayo kasi mag-cue po or mag-signal po ang DJ para po kayo ay manalo sa ating Kings Radio Sing It to Win It. I-familiarize nyo lang po at i-memorize nyo lamang po ang Kings Vita Plus tagumpay jingle. Okay? At kantahin nyo lamang yan live on air. On air, live na live talaga. At after nyan, congratulations! At kayo ay mananalo ng 100 pesos GCash load or GCash. Okay, thank you so much sa lahat ng ating mga ka-asenso. Maraming salamat po. Bukas po ulit ha. Samahan niyo po ulit ang inyong lingkod si Clara Tita dito po sa nag-iisang programa para sa ating agrikultura at sa mga magsasaka nating mga bayaning magsasaka. Ito po ang programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Susunod na po ang programang King's Afternoon Delight kasama ang ating pinakamagandang Queen, CJ. Thank you po. God is good all the time. God bless you po. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.